earthquake-resistant at flood-resilient buildings itatayo sa Dagupan City. Para sa detalye, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Inilatag sa lokal na pamahalaan ng Dagupan City ang mga planong pagpapatayo ng mga gusali na sinigurong matibay laban sa lindol at baha. Batay sa ulat, nakatakdang itayo ang isang 3-story primary diagnostic center sa A.B. Fernandez Avenue, Poblacion Oeste. Isa ring 2-story 8-unit building ang planong itayo sa Sesame Street, Barangay Tapwak. Tiniyak ng City Engineering Office ang maayos na disenyo at tamang elebasyon ng mga estruktura upang masiguro ang kaligtasan ng publiko at katadagan ng mga ipapatayong gusali. Kasama mo mula dito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.